yourself? Yes. Update to the laptop boot first. Ada maya tiya. Nga casing na. 클래스 5块的 AR Tapos ito sinarigot. Ano di baga ko nito? Niya ka na na. Kaya lang nito. Baga pagurayan mo. Hindi umay to yun ang third floor mo kaya amon. Ano na iya? Aguray, kalat ka dito ng dito BHD ko na ko. Nag-ikot-ikot kalatan ko.